Dear anak, sa paglipas ng panahon, hindi ko na namamalayan na malaki ka na pala, na dati ay karga-karga lang kita, hawak ang iyong kamay. Marami nang lumipas na araw na hindi tayo magkasama. Mga pangyayari sa buhay mo na hindi ko na maibabalik pa, gaya ng kung paano ka natutong magsalita. Paano ka natutong magbasa? At marami pang iba. Hindi ako sigurado kung tanda mo pa yung mga sandali na ako ang iyong kasama. Maliit ka pa lang kasi nung iniwan kita. Yun yung araw na sobrang bigat sa dibdib ko, na para bang hindi na ako makahinga. Pero alam mo ba kung ano ang nasa isip ko? Kailangan ko pa rin lumayo para sa kinabukasan mo. Sabi ko nga sa sarili ko, tatanggapin ko lahat ng magiging kapalit ng paglayo ko sa'yo. Isa na rito yung magiging malayo ang loob mo sa akin. Isa na rin ay ang di ka makakasama sa mga espesyal na araw sa buhay mo. Kaya ngayon, ayoko sanang maging malungkot ka. Pinaghandaan talaga ni Mami ang araw na ito para sa iyo. Maiparamdam ko man lang sa ganitong paraan ang pagmamahal ko sa iyo. Hindi ko alam kung ano ang dahilan para ipagkaloob ka sa akin ni Lord. Hindi ako perpekto, pero nang dahil sa iyo, pinipili kong gawin lahat ng best ko. Ikaw ang lakas ko sa mga panahong nahihirapan na ako. Kaya nagpapasalamat ako dahil meron akong ikaw sa buhay ko. Dahilan para maging matatag at tumayo ako. Naaalala mo ba yung mga nirecord mo para sa akin? Lagi kong bit-bit yun sa aking puso. Bit ka na, Mami. Good night. I love you. Sana umuwi ka na dito, Mami. Nakita, I love you too so much. Nantignan mo po yung mga message ko para hindi ka pumaiyak sa akin. Kasi mahal na mahal po kita, huwag ka po mag-alala. Kahit wala ko sa tabi mo, eh kinakausap naman po kita. Kahit wala ko sa tabi mo, eh mahal na mahal po lang. Mahal na mahal naman kita, Mami. Kahit wala ko sa tabi mo, message ko sa'yo para hindi ka maiyak. Tignan mo yan pag namimiss mo ko. Kahit daw ba yung cellphone ko, Mami, kahit hindi mo kami matawagan. Tignan mo na lang yung message ko sa'yo, kasi sobrang mahal kita. Kahit naghirap ka dyan, mahal mo pa din ako. Hindi mo pa din ako susukuan. Hindi ko lubos sa kalain na ganun ka nakalalim mag-isip. Ang akala ko ay isa kang bata pa lang nang ang tanging alam ay ang maglaro lamang. Kaya sobrang ingat ko sa mga salita na bibitawan ko at kilos na makikita mo. Dahil sa murang edad mo, marami ng sitwasyon na mahirap intindihin ng isipan mo. Dumating sa punto na nag-iiyakan na lang tayo. Kasi nahihirapan ako, nahihirapan ka. Di ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa iyo ang lahat ng bagay. Nakakadurog ng puso pag nakikita ko ang luha sa mga mata mo. Pasensya ka na anak, hindi ako katulad ng superhero na kayang gawin ang lahat. Minsan napapagod at nahihirapan si Mami, pero dahil sa'yo, lumalakas ako. Patawarin mo sana ako, anak, kung matagal na akong wala sa tabi mo. Alam ko naman na naiintindihan mo yan. Salamat sa pag-unawa mo. Lagi mong tatandaan na kahit malayo ako sa'yo, lagi kang laman ng puso't isip ko. Pinapangako ko sa'yo na hindi ako susuko tulad ng sabi mo. Magiging mas malakas ako dahil andyan ka bilang rason ko. Miss na kita, anak. Alam kong sabik ka sa pag-aalaga ng isang ina. Patawad sa mga ganitong pag-uusap lamang sa telepono ang aking paraan. Kahit
late na lagi na uwi si Mami, matyaga ka pa rin nag-aantay sa tawag ko para ikwento ang nangyari sa buong araw mo. Tandaan mo anak, malayo man ako sa'yo, sisiguraduhin ko pa rin may paramdam sa'yo na mayroon kang Mami na lubos na nagmamahal sa'yo. Angad ko lagi ang ikabubuti at ikaliligaya mo. Andito lang ako lagi na nakasuporta sa'yo. Lagi ka lang magsabi kay Mami. Lagi ka lang magkwento, gustong gusto ko yun. Yung open ka lagi kay Mami. Sana happy ka lagi. Tandaan mo, marami kaming nagmamahal sa'yo. Kaya dapat maging mabait ka at lumaki kang may takot sa Diyos. Maging mabait ka sa iyong kapwa. Mahal na mahal kita anak. Happy birthday sa'yo. Nagmamahal, Mami Sarah.